time! So today we're going to unbox a PR package from the Bath and Body Works! Joke lang. Hindi siya PR package. In-order ko siya online last December. Kasi last December meron silang promo na some of the product cost only from $1 to $3. So, some of the items like the hand sanitizer, the mist, the body lotion, lip gloss, shampoo, body cream, ganon, is nag-work lang siya ng around $1 to $3. So, ako naman, since December, and bala ko namang bigyan ng small present yung mga co-worker ko, kasi nga, nahihiya ako kasi nagbigay sila sa akin ng Christmas gift. So, ako, ito na lang. So, bumili ako, nag-shopping ako ng madami para ipamigay ko na rin sa kanila. And others also para for keeps ko na rin sa sarili ko. Kasi napakamura lang ngayon, nag-sale sila, kaya I grabbed the opportunity. Maganda rin kasi yung mga product ng Bath and Body Works. Now, let's open! I'm so excited! Ang dami kong in-order actually, pero hindi ko na matandaan kung ilan to. Let's see! Nakakabahan ako kasi hindi ko alam kung gaano siya kalaki. I mean, sinabi naman nila kung gaano kalaki, pero di ba, iba pa rin makikita mo siya in person. Ito na! Hooray! Nakakaba. Uy! Ah! Ang dami! Ang dami palang kinuha. Ayan, no? Ang dami. Dami pala. Okay, sige. Isa-isahin natin. Sabihin ko sa inyo kung yung mga kinuha ko. So, first, kumuha ko ng hand sanitizer gel, antibacterial. So, I think this is for me kasi usually ginagamit ko talaga siya sa work. So, ito pa kasi, maliit lang siya, so nilalagay ko lang siya sa packet. So, I think this is for keeps. So, this one cost $1, but usually this costs $2 each pag bibili ka sa mismo sa Bath and Body Works na store. Pero nung nag-sale siya is $1 lang. So, I got 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang? 7? Oh! 7. Oh, ano lang. 7 pieces. So, I got 7 pieces. I think this is for keeps. Para sa akin. And let's go to their hand sanitizer spray. So, this usually costs $4, pero nag-sale na lang siya ng $2 each. So, I got 1. Oh, by the way, ito pala is different flavors. Flavors ba? Or smell? Yung kung anong tawag nila sa... Basta, iba-ibang amoy yung kinuha ko. Dito naman, I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang dami ko kinuha. 8. Oh! 8. Ilang kinuha ko? 8, 9, 10, 11. Oh, I got 11. So, madami siya. So, probably half of this, ibigay ko sa mga co-worker ko and half will be for keeps para sa akin, para sa gagamitin. Para naman sa pang-sarili kong pangangailangan. Joke lang. Para sa akin. So, I got 11 pieces. And different amoy din siya. Hindi siya paulit-ulit. Iba-ibang amoy. Also, they have their hand cream. So, this hand cream is actually, this worth $9 ang isa. Mahal talaga yung hand cream nila, pero very worth it. Kasi mabango siya, tapos very smooth sa kamay. Pag naglagay ka ng lotion, ang tagal bago mawala or bago ma-dry ulit yung kamay mo. Kaya, gustong-gusto ko rin siyang bilhin. Yun nga lang, medyo pricey, but worth it. Pero since $9, this boils down to $3. Kaya bumili rin ako ng madami. Madami ba to? Di pala madami, 5 lang. 1, 2, 3, 4, and 5. So, I got 5. This one, I think for keeps. For keeps to, parang sa akin to. And then, ito yung na-amaze ako kasi ito yung mga spray nila, mist. Body mist, body spray. $3 lang to. Pero malaki naman na din siya. Dati ang price, original price is $9 and now it's only $3. So, let's see. I have 3 pieces. I got 1, 2, 3. Ito, ipapamigay ko to. Hindi sa akin. Kasi meron akong pabango. I use a different perfume. And hindi na ako masyadong mahilig sa mist. Pero ito bibigay ko to sa mga co-worker ko. Kasi nakikita ko silang gumagamit ng ganito. So, bibigay ko lang sa kanila. And then, ito rin. Nakaka-amaze din to. Body cream. Body cream, this worth $3. Usually worth, original price is $9. But it's only $3. Diba? Nakaka-amaze. And I also have, itong cute, body lotion. Originally, $9, naging $3 na lang siya. Dito talaga yung sulit. Kasi from $9, $3 na lang. So, nakalis ka ng $5. Ito, ang cute. Ang cute nila. Dalawa. Ito, ibibigay ko na sa mga ka-coworker ko. Usually kasi nakikita kong ginagamit din ng brand Bath and Body Works. So, ibigay ko lang sa kanila. And the last is, but not the least, nag-iisa lang. Lip gloss. Lip gloss na, this cost $9, I think. Yeah, $9. And $3 na lang din siya.
So, bakit ko to binili? Bumili ako ng lip gloss kasi ito, this is the 1,000 Wishes. Bumili ako ng lip gloss, isang hand cream, isang body mist, isang lotion, body lotion, and I think bumili din ako ng hand spray. So, this is set. Ibibigay ko to sa coworker ko na napakabait sa akin since day one. So, nung nag-start ako nag-work, same company, until now, doon pa rin ako nag-work. Siya yung na-appreciate ko talaga. Kasi diba, as a new immigrant or as a new person in a new workplace with a new environment, siya lang yung na-appreciate ko na, very kind and very supportive sa akin since day one. So, to give her back, I'm going to give her the whole set of the 1,000 Wishes. And ito rin kasi yung gusto niya na brand. Ito yung nakikita ko na ginagamit niya. Kaya ibibigay ko sa kanya. Diba? Siya lang ang bibigyan ko ng ganito kadami. Isisikreto ko na lang nabigay sa kanya para hindi makita ng iba. Kasi yung iba, tagi-isa, tagi-dalawa. So, yun, kaya ko ito binili. Ayan, ang dami ko palang binili. Sabi ko papamigay ko lang sa kanila. Pero, baka kahalos kalahati pala nito is for this ko na lang. Yan. Reason why, kung bakit naman bibigay sa kanila. Kasi napakabait nila sa akin. And at the same time, last year at saka ngayong year, nag-gift sila sa akin. Nakakaya naman, hindi ako mag-gift sa kanila. Eh, diba? Hindi ko alam kung alam na nila to pero at least meron pa yung price dito. Hindi nila alam na. Worth $1 or $2. But it doesn't, I don't care about the price, right? It's all about the heart. Ganon. Bye-bye!